Hi. Hello. Novsight N11 H4. Ayan. Buksan natin. So ayan. Yan. So tatanggalin natin yung stock na headlight. Ganito lang. Tanggalin natin yung lock. Lock natin. Tapos kunin natin tong ayun na nilagyan ko siya. So bali nakaganto kasi yan. Yan. Ito po yung Novsight. Tatanggalin muna natin to, pati itong goma. Yung goma tatanggalin natin kasi hindi siya mag-fit pag sinalpak na natin. So yan, kunin muna to, ilagay dito, ganyan. Tapos ilak na natin. Pagkalak, kunin natin tong goma na to, pasok natin ganyan. Then, dapat mahigpit na siya, hindi siya magaling matanggal. Tapos pasok na natin to, tanggalin natin yung goma. Tapos ayun, para may ano siya. Tapos may kanal doon, nakikita na may kanal dyan. Papasok lang natin siya pag ganun. Dapat nakataas pala to. So pag ganyan siya. Tapos pihit lang natin pa kanan. Mahigpit kasi ito eh. Pihit lang natin siya pa kanan. Mahigpit. Yun. So yan, nakabit na. Tapos iyan lang natin to dun sa battery operated na linya. Battery operated dapat para mas maganda at tumagal yung LED natin. So ayan yun.
Novsight H4. Switch. Battery operated. Yan, battery operated na siya. Off. On. High. Low. Isa pa. High. Low.